Hi guys, welcome back sa ating panibagong video. So ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba tayo magbayad ng ating SOLECO bill gamit ang ating GCASH account. So i-search lang natin dyan yung SOLECO sa bills. Search lang natin SOLECO and then click lang natin yan. And then kailangan dito guys yung 17-digit bill number and then account name. And then yung amount. Once na na-fill upan nyo na, i-click nyo lang yung confirm and next. And next nyo lang ulit and then confirm. So syempre double check nyo yung details guys. And then pag ganito guys, may ganyang lumalabas na error, i-back nyo lang sa main account niyo and then i-refresh nyo yung balance kung nabawas. So halimbawa yan, punta tayo sa ating main account. So makikita nyo dyan nabawas na sa ating balance. So automatic guys, nagbayad na yun, successful na yung payment. Yun lang. Thank you for watching.